Magpalang araw pong muli mga kapatid uh, Ibabahagi ko po sa araw na ito ay kung papaano ako po ay humingi ng boyfriend sa ating Panginoon Ayun po, tama po yung inyong narinig, humingi po ako ng boyfriend sa ating Diyos Kung papaano po uh, ako po noon ay 21 years old na, hindi po po ako nagkakaroon ng boyfriend at kahit saan pong lugar kami pumunta, eh iniisip ko lagi na, sabi ko siguro baka dito ko na makikilala yung ano, yung magiging boyfriend ko. Pero lumipas po ang mga panahon na, wala po, hindi po ako nagkakaroon na, hindi ko pa po nakikita, kung sino yung pong talagang magiging unang boyfriend ko. Noon naman po ay, ang aking kapatid, si Kuya, ay meron pong mga barkada, mga lalaki at may mga nanligaw po sa akin na barkada niya. So parang sabi po ng mga kasamahan namin, mga barkada, tsaka nung kuya ko, sagutin mo na yung nanliligaw sa iyo kasi para maka-experience ka na ikaw ay may boyfriend. Ako naman po, na nasanay na ako na kahit anong aking gagawin, ipinagdadasal ko talaga po. Inihihingi ko ng ng mga sign o ng pahintulot sa Diyos kung tama ba o hindi ang aking gagawin at nun nga pong lagi na po akong kinukulit ng mga kasama ko na sagutin ko na daw yung nanliligaw sa akin kasi hindi ko naman po talaga nararamdamang mahal ko siya parang mm, gusto ko na rin lang pong sagutin kasi ay kinukulit na ako ng mga kasama ko so nung gabi po nagdasal ako kasi bala ko kay nabukasan sasagutin ko na po siya nung bago po ako matulog ako po yung nagdasal at ang sabi ko sa Diyos ay bigyan din ako ng sign kung talagang dapat kong sagutin o hindi kahit sa panaginip lang at ayaw na ayaw ko po, pong ako po yung mabibigo gusto ko po yung magiging unang kasintahan ko ay siya na rin po yung aking mapapangasawa kasi ayaw ko pong ako'y masasaktan. sa so, tumulog na nga po. At nun gabi pong yun, ako po na nanaginip na ako daw po ay nasa sa isang bahay, lumang bahay na nasa tabing kalsada. Nakadungaw ako sa bintana at nung pagdungaw ko, mayroon pong dumaan na nakabike matangkad pong lalaki, maputi, at may kagwapuhan po. Magandang lalaki. Tapos sa panaginip ko pong yun, nung pagdaan nung nakabike na yun, may tinig akong narinig na ang sabi niya, iyan ang lalaking itinakda ko para sa iyo. Tapos yon, excuse me po, nagising na po ako. Eh nung magising po ako, yun pong lalaking nakita ko sa aking panaginip, eh hindi naman po ganun yung aking sasagutin na nanliligaw sa akin. Kasi yun pong nanliligaw sa akin, eh medyo pandak, mataas lang po sa akin ng konte, na mabilog na lalaki, medyo tabain. Eh yun naman pong nakita ko sa panaginip ko, eh matangkad na lalaki, maputi, at saka dahil nakaside view po, dahil dumaan lang, nakita ko na ma matangos po ang ilong. So parang Kabaligtaran po nung aking nakita sa panaginip yung akin sasagutin. Kaya nung sabihin po sa akin at nung makita ko sa panaginip na, na yun daw ang aking yun daw ang lalaking itinakda para sa akin. Hindi ko na po sinagot yung nanliligaw sa akin. Lumipas po ang panahon at wala hindi ko po hindi ko pa po siya nakita nakatatak po sa isip ko yung itsura ng lalaking yun tapos yun nag-attend po kami ng mga prayer meeting charismatic po marami po kinag-attend po doon ng mga binata na kabataan po magkakabarkada sila na umattend at s'yempre po may mga itsura tapos yun uh, may mga kras-kras po yung mga kasama ko dahil mga gwapo naman po sila eh syempre ako naman po, palibasa naman kaunti lang naman yung edad ko dun sa mga kasama ko eh nakikita ko pong talagang may mga itsura at isa pa po, ay sila po ay talagang yung pag-attend naman po nila ng prayer meeting, eh parang galing naman po talaga sa kanilang kalooban naging magkakasama po kami tuloy-tuloy na pag attend sa prayer meeting. At yun po, hindi po nagtagal, ay nagkaroon na nga po ng parang lagi kaming magkasama. Meron po isang lalaki doon na lagi pong, uh, yung parang lagi kaming magkasama, pag po may mga atinan kami prayer meeting, kami yung laging magkasama. Pero hindi ko naman po iniisip na magkakagusto siya sa akin kasi po i eh, kagwapo nga po niya tapos ako naman po nung panahong yun eh, napakadaming tighawat ang lalaki ng akin tighawat na parang yun ay eh, nagiging day lang para ako po i eh, insecure uh, yung mahiya ako parang pakaramdam kay eh, sobrang pangit ko talaga noon da sobrang pangit ko gumanda na po ako ngayon <laughs> Dahil nga po doon sa tighawat kong yon. Pero yun, ah, uh, dahil lagi po kaming magkasama para na-develop at hindi po nagtagal ay naging magkasintahan nga po kami. Para hindi masaktan sa ating mga kabataan, hingi natin sa Diyos. wag tayong mahihiya na humingi sa Diyos. Alam po ninyo nang ako'y humingi sa Diyos, ako po'y nagdadasal talaga. Sabi ko, Panginoon, hindi pa po ako nagkaka-boyfriend. Ako naman po'y inyo nang bigyan ng boyfriend. Pero kung po pwede naman po, kung maaari naman po sana yung medyo maitsura kasi hindi na nga po ako kagandahan. Para naman po may pagkunan man lang po ng magandang itsura kung kami magkakaanak. Ganun po ako kung makipag-usap sa Diyos. Talagang sinasabi ko kung ano yung gusto ko, kung ano yung hinihiling ko sa Kanya. Hindi po ako nahihiya kasi ako po bawat ginagawa ko talagang isinasangguni ko sa Kanya at naniniwala ako na alam niya talagang lahat kung ano yung laman ng puso ko Kahit hindi ko nga po sabihin Alam niya na yun yung gusto ko Pero sinasabi ko pa rin Kasi yun na nga po yung laman ng aking dasal Kaya sa akin, sa mga kabataan ngayon uh, Kung tayo ay hindi rin naman sigurado Na mahal natin yung mga sasagutin natin O yung ating liligawan Huwag na lang tayong Ipagpaliban na lang muna natin kasi may tamang panahon talaga para doon. Lalo na kung ikaw ay nag-aaral pa, itoy maari talagang makasira sa sa pag-aaral, makaapekto. Kasi kung kayo ay nagkakaroon na lang ng hindi pagkakaunawaan, may mga tampuhan na kayo. Ito yung maari pang makapagpahirap sa iyong mga aralin siguro kaya may mga bumabagsak kaya uh, marami yung hindi na rin nakakapagtapos ng pag-aaral kasi nga ay nakakapag-asawa na rin agad. So parang napakalaking kabiguan sa mga magulang. Naranasan ko po ito kaya po siya kung ibinibigay na payo at siguro po sa mga magulang na katulad ko na ngayon, pwede po nating ay uh, sabihin sa ating mga anak na lahat ay maaari po nating A. Ah, hilingin sa Dios, isang guni sa Dios, at humingi po tayo ng mga signs sa bawat mga ginagawa po natin para 'wag po tayong magkamali. Katulad nga po nang nangyari sa akin na hindi po ako nakaranas na mabigo dahil nga po yun na po yung naging unang boyfriend ko, siya ko na rin pong naging asawa at dahil ako po'y naniniwalang ito ay yung binigay talaga ng Diyos sa akin, tugon sa aking dasal. Kaya po ang naging bunga kahit po siya'y batang naging asawa ko, mas bata po siya sa akin, ay eh, nagkaroon po kami ng napakagandang pagsasama, nakapagpalaki po ng mga anak ng maayos, at kahit po maraming mga pagsubok at kahirapang nadaanan, napagtagumpayan po namin lahat ito dahil uh, naniniwala kami na ang Panginoon ang nagbuklod sa amin at walang problemang hindi namin kayang malalampasan. Wala pong masyadong mabigat na mga dalahin at lagi pong payapa lang po yung pagsasama at lagi pong nandudoon lamang yung saya at pagtitiwala sa isa't isa. Nawa po ay may natutunan kayo sa akin pong pagbabahaging ito, lalo na po sa mga kabataan natin ngayon. Intayin po natin yung tamang panahon na itinakda ng Diyos para sa atin sa pakikipagrelasyon. Kung hindi naman talagang nakakaramdam ng pagmamahal, huwag munang sumagot, huwag munang makipag-boyfriend. Hayaan lang natin muna na magkaroon tayo ng mga inspirasyon. Pero Ah, uh, huwag na muna po makipagrelasyon. Ipaubaya po natin sa Diyos ang lahat. May tamang panahon siyang uh, itinakda para po sa lahat ng bagay. Magandang araw pong muli sa lahat at pagpalain po tayong ng lahat ng ating Panginoon.